Yon. Magandang umaga. Pupunta ko ngayon sa San Fernando at isalubing natin sa El Buawi. Kaya yan, tayo mamaya tayo San Fernando. Yan. Welcome to Camarines Sur, El Buawi, Bira. Okay, mamaya na lang at maubos ang ating memory. Yan. Ride safe and peace out. Okay, mamaya na lang. Yan, dito na tayo sa San Fernando. Papunta na tayo sa simbahan. Si El Buawi. Napakaganda ng ng Mount Isarog. Tayo sa doon natin hintayin si El Buawi sa San Fernando Church. Doon ang meet up. Tara. Galing ang bakla sa drive. Let's go. Yan. Ay sa San Fernando. Ay sa simbahan. El Buawi. Akala ko nakaban sila nakamotor pala sila. Ayaw ng gas. Ay, balikan pa naman. Hindi naman malayong pinunta natin. Kulay sa crossing ng San Fernando. Yan, ngayong biyahe dito. Sa highway. Yeah. Highway. Hanapin na sila Delicalillo na sila Delicalillo na si El Buawi. Wala lang natin siya. Siguro magigit na natin ulit. Fernando. Dito sa DJ Sen. Ang gasolina, mabubuksan tayo ng gasolina. Yan, dito tayo maghihintay kay El Buawi. Makikita naman tayo nun tayo sa San Fernando Church. Maghihintay. Makikita naman nila ako Yan ang ating makina. Kasama ni Kuya Toro. Siyempre, ating bida.
Ay, pakilala ko nga pala sa inyo, si Jeff. Sarado. Hello po. Vlogger po ako dito sa San Fernando. Ayan po. Yung aking pamera. Dito pinanganak si Fernando po. Pero nung namatay siya, nasa Tagumpay. Binigyan ko ituro sa akin. Touring team yung sa amin dati. Yung touring team. Makikita na makita. Napakadami pa lang ano nila. Mga touring team niya. Ah, yung ulan na. May ulan na. Ayan, Eh, kasama. kung nandito nga si Yang kasi, nag-aaya doon sa bahay, paluto ng lang. Ah, dami na oh. Diretso kami. Mga kasama ni Kuya Turo. Ah. Siyempre, ating bida. Ay, pakilala ko nga pala sa inyo, si Jeff. Sarado. Hello po. Vlogger po ako dito sa San Fernando. Ayan po. Yung aking pamera. Dito pinanganak si Fernando po. Pero nung namatay siya, nasa Tagumpay. Binigyan ko ituro sa akin. Touring team yung sa amin dati. Yung touring team. Makikita na makita. Napakadami pa lang ano nila. Mga touring team niya. Ah, yung ulan na. May ulan na. Ayan, Eh, kasama. kung nandito nga si Yang kasi, nag-aaya doon sa bahay, paluto ng lang. Ah, dami na oh. Yung hindi na siya sa bahay oh. Oo. Ayos. Ayan, kasama ni El Buhawi sa biyahe. Yung mga motor nila oh. Dalawang ADV. Yan. Napakaganda nito. Ito. Ano na? Ganda nito. ADV. Eh, naputol. Nawala yung signal. Motor nila oh. Galing pang Cabuyao, Laguna yan. Ang kasama ni El Buhawi. Yan. Mga kasama niya oh. Daming walo silang magkakasama. Motor ni El Buhawi oh. Ay, bangay. Ayan. Okay. Karating din sa bahay El Buhawi. Motor niya. Nag-live ka naman kasi. Hindi makatigil eh. Ilan ang kambing nyo? Ilan ang kambing nyo? Ha? Isa lang. Kambing? Hindi pala. Lalaki? Lalaki? Babae.